Masarap kumain pag kamayan talaga. Lagay ka dito ng kanin mo. Para malapit ka. Sarap na kanin. Mahal-mahalin yung bigat ko. Teka lang bigat ko. Isang kilo. Wow. Tama Kumain ng damo nang ikaw ay mahal. Pati malunggay tayo. Good morning mga viewers! Welcome to my vlog! Isang kabanatang muli ang aming gagawin ng mga pabibi. Magmumukbang-mukbangan kami ngayon ng mga gulay. Probinsya style. Mamimitas muna tayo ngayon ng mga gulay sa aming mga garden. Tara! Ay, may mapipitas na pala eh. Oh. Ay pala, meron na pala Meron mabipitas na eh. mapipitas. Malunggay. Uy, may sili pa dun. Oo. Nahilig sa sili. Ako hindi ako makakakain na walang sili. Ikaw na, wag ay ako hindi. Di bale na walang lahat. Wag ang sili mawala. Kahit wala dyan. Kahit mawala ang lalaki sa buhay natin, basta may sili. Pwede na. Ako ba tinatawag mo? Ayan, sili. Oh, may mapipitas na. Ay pala, meron na. Hindi, oh, ang lalaki, oh, di ba? Hindi na ba pwede? Ito. Matanda na. Ay, matigas. Wala na kayo ibang kanin. Wala na eh. Saging, wala. Wala pa eh. Maliliit pa. Oo. Bakit di nyo pinitas yung talong? Pwede na yan, ah. Oh, kumuha na kayo ng dahon. O dahon. Kuha na lang ng dahon. Ano yan? Patatagal pa pala to, mga papaya. Maliliit tayo pa. Ayun pala. Bata yung saging. Mga saging. Alin dito ang kukuhanin? Lang? Ito bang mura or ano? Yan na lang. Yan na lang. Yan na lang. Yan. Ah, ito buo. May anin. Pag may sinuksok, may madudukot. May nasuksok ba? Meron. 15 pesos. Oo. Kapag may... Wala kayong mga talbos-talbos. Wala pa. Wala pa masabi. Mga viewers, wala kaming nakitang mapipitas na gulay, kaya pupunta na lang kami sa palengke. Tara. 2 hours later. Ito na viewers yung pinamili natin. Pupunta na kami sa aming garden. Tara! May tuyo din nila sa atin. Undol, patola. Pula, kalabasa. At saka meron pa. Labanos, mustasa. Sibuyas, kamatis. Bawang at luya. Sa paligid-ligid ay tinga. Linga. Thank you. Magsiluhod na po ang lahat. Akin kayong bebendisyonan. A few moments later. Kain na. Mukbangan na! Mga viewers, ayun tayo.
kumain pagkamayan talaga. Ate, lagay ka dito ng kanin mo. Para malapit na. Sarap na kanin. Mahal-mahalin na bigas ko. Special ang bigas ko. Isang kilo. Wow. Ito pa na. Kaya pala. Tama lang. Kumain ang damo nang ikaw ay mahal. Ito pati oh, malunggay tayo oh. Ang sarap ng tulo. Tumitim ang konti. Mga tika. Kasi nga yan eh. Ewan ko bakit kaya makasiyang no? Eh, dry. Saka ko na yung tinapay. Kaya pa. Yung ano. Hinga-hinga! Hinga-hinga. Wala! Talagang yummy ang pagkain ng probinsya. Oh. Masarap. Ulit-ulit natin. Siya, asan na yung ano mo? Masarap na kumain dito. No? Sarap na. Yung pagkain ng ano. Kain tayo! Wala talaga yung mga siling maliit. No? Baka hindi ko, yung siling maliit, baka hindi ko, Nandyan. baka hindi ko nilagay, baka nandyan, kaya mo na. Ang bang pinangangat mo? Maliit. Green. Ang masaklap. Hindi ba ang hangyan? Hinain mo na! Green yata. Eh, Hindi masyadong ano. Ilan ba sili mo? Siya naman kainin bless isa. Ah, yung green. Maliliit. Baka nandun. Ang sobrang sarap pala talaga ng ano. Kumain pag ganito ang kain. oo, saka ano eh, parang probinsya. Tsaka walang maarte sa atin. Na baka mamaya. Cheers. Ate. Kampay. Go. Kampay. Para sa tagumpay! Thank you. Thank you. Thank you, Lord! More blessing to come. Happy birthday to me! Happy birthday! Yeah! Green tea. Pangina nyo magsikain, naubos yung kanin ah. Kasi Palitan ng busog tong mga to. Kailangan walang matitira, pati yung daon ng saging. Kunti lang. Pwede na kayo sa game. Ayun, kunti lang. Okay na. Ang game natin, tatawagin natin huni ng hayop. Oy! Huni ng hayop. sana madaling hayop lang. Bubunot kayo dito. Ayun. Pag kung ano yung mabunot nyo, Yun ang gagayan. gagayan yung hayop. Kunyari, huni ng aso, di tatahol kayo. Tapos hulaan ng mga iba na pagawin. Okay. Oo. Game. Madali lang pala siya eh. Kailangan Isa ikaw lang. mag-action yan, Bre. Number 5. Tunog ng... Game. So hulaan nyo, 10 seconds. Tunog! Round 1 yan, round 1. Game. Pusa! Baboy! Baboy! Baboy. Aso! Aso. Huli ng, ano yan? Ano Huli ng aso. Huli ng Bibe! aso. So, tuta na naipit ng... Oh, to. Oh, tama. Tama. Oh, huli na. Pakita. Huli na, ayan oh. Huli ng aso, naipit ang buntot. Oh, yun. Buntot! Hulaan mo. Pwede na yun. Oh, dapat wag mo pakita mo sa kanila ha. Sa ilalim. Alam ko Ready ka na. na, ready ka na? Ah, sige. Huli. Ay, huli ng palaka! Ay, putike! Ah. Huli ng putiki. Oo, tama. Butiki na. Ano kita? Ah! Galing hapon. Dadasal yan eh, bumababa. Si siya. Ah, game. Oh. Paano yun? Isipin niya muna kung paano. Kambing. Kambing na naiihi. Kambing na naiihi. Kambing na natatai. Kambing na kinakatay. Ay! Tumawa!
Sanay ko sa katayan. Si ate ang ano? Ano ba yung... Ay, oo, alam ko na to. Palakang ba din? Palaka sa ulan. Hindi. Ano, pinatay na palaka? Sound mo. Okay, patulong na daw, patulong. Paano nahirapan ako Sige, ikaw, paano daw? Ano yun? Ano yun? Nangingitlog na palaka. Ha? Hindi, nangingitlog na palaka. Hindi. Si Marimar. Okay na, oh. Oh, ano yun? Naglalandi. Nag-aasawan. Pusa nag-aaway. Round 2. Medyo mas mahirap to. Medyo mas mahirap to round 2. Okay, si Isha muna. Nandun na sa bibig pero... Wait lang ah. Medyo mas mahirap yan eh. Oy, parang aso yan. Ahas na. Oh. Asa, kinakatay. Oo, ahas Hindi. yan na, ano. Gumagapa. Action din siya eh, oh. Ahas na gutom. Ay, na-action din na, oh. Ahas na gutom. Ahas na dumidila. Oh, tama. Ahas Ahas na. na kalabasan dila. Oh. Ahas na gutom. Ahas na gutom. Si, ano na, Ate Biaser. Medyo mas mahirap na yan eh. Ay, Diyos ko, hirap mo. Oh, ano yun? Pusang nagagalit. Pusang nag-aaway. Pusang lumalandi. Pusang nagmalandi. Hindi. Pusang tinatawag ng lalaki. Gutom, pusang gutom. Oh, oh. Sirit na. Pusang Umaalulong. Umaalulong. Kaya nga sabi ko, Si Ate Mary muna, si Ate Mary. Malefred ito, malefred. Okay na. Asweng nanguangal-ngal. Hindi na umiiyak. Mother. Pambing na umiiyak. Dapat kasi, Naku. kambing na Kambing na? maalulong. Kambing na ano? Kambing na kambing na sumisigaw. Kambing na nangihinap. Kambing na hinahanap ang mga anak. Kambing na tumatawa. Wala makahula. Hindi mo maalala yan. Ah. Kambing na nagugutom. Kambing. Kambing na tumatahol. Edad ganun tahol. Yan na. Oh, last one. Last one. Oh, Kambing na mahirap. tumatawa. Kambing na baliw. Dahil sa kabusugan. Ano ba yun? Oh. Pabo yun ah. Unggoy? Pato. Taok na manok. Manok? Palaka na tumataho. Ay, hindi. Pato. Ha? Bibe. Para, Bibi na tumitilao. Palakang palaka daw eh. Oh. Iyak. Palaka. Palakang tumatahol. tumitilaok. O, tumitilao. Palaka, tumitilao. Ayun. Palakang tumitilaok. Tumitilao pa ang papapalaka. Humihingi pa ng coke. Oh,